dito na tayo sa Bob's Resto. Dito gaganapin yung makasaysayang kaganapan ni Ma'am nga Valerie sa kanyang Debut. Yan. Dito ka sa harap rin. Yan. Okay. Na-surprise ka din? Slide? So, wala ka din sa sa clue? Okay. Okay. Good evening po sa ating lahat. Pwede na po tayo po. Pero karoon na tinugod ko magyapon ka mo. Good evening ladies and gentlemen. Sa subong gabi, nagatipon-tipon kita. Kay i-witness natin ang transformation ni Ate from young girl to a beautiful lady na siya. Maayong gabi sa inyong tanan. We are honored to be here tonight to celebrate Valerie's 18th birthday. And this is our surprise celebration for her. Wala siya idea. Ako nga photoshoot lang kami kag malibot-libot lang dira sa gawas. Tapos, she is our youngest cousin sa tanan niya. Babae, no? Kag siya gid ang pinakabunso sa tanan. So, Ate, you have grown into a wonderful young woman. Mas gwapa pa siya sa amon ba? And yeah, you are kind, compassionate, and intelligent. Sa nag-serve kay Lord. So, we are so proud of this person na subong nga. And then, I remember when you were just a little kid, danay ka mo ni JP kag Ira kag Siglet, sige laga bisan init-init pa. So, gakanta-kanta, hindi gid man kaayo sabad sang bata. Pero ano siya, pisan gid si Valerie. Pero kay Ina, pero na siya nang masunod lang siya kung anong ginahambal ko. Kung anong gusto mo, mauulan na siya, hindi siya magreklamo ba. And now that you are 18, we are so excited to see what the future holds for you. We know that you will accomplish great things with God. So, balaan namon na gusto mo maging nurse, ala lang kami diri ang mag-support sa imo. Nakapag-isip kong Buhay. O sige, start mo na siya gihapon. Pero soon, kung gusto mo maging nurse, makuha mo gid na. Amat-amat lang. Hindi lang mawad-an sang pag-asa ba. So, tonight, let us enjoy as we celebrate Valerie's 18th birthday. So once again, good evening. And welcome thank you sa paglahat. And now, let us all prepare our hearts and minds sa message nga ihatag sa aton ni Pastor Rosel. Sige, para sa ating short message or devotion sa gabing ito, happy birthday, Ate. This kind of love, no, na nais ibahagi ng family ni Valerie sa kanya. At alam natin na yung love na yon, ang pinag-ugatan nun ay yung pag-ibig ng Diyos sa kanila. So, napaka-inspiring that we can do this also, ay naganap at kasiyasan. Of course, that achievement na gusto mo sa buhay. Let her believe that He is always in control. Dadako tayo sa ating 18 candles. The 18 candles also have a lovely symbolism, where the candles represents the light of wisdom and experience that woman
in a young lady's life. More than that, willing to share and impart, it says to a young lady that women should help light each other way. Happy birthday, Valerie. Sana lagi kang maglingkod sa Panginoon upang tagal ay lahat ng mga pangarap mo ay matutupad. At sana lagi kang malusog, malakas, masaya at sana'y mag-aral ka mabuti para makamit mo ang minimit mo sa buhay. We love you. God bless. Happy 8th birthday, Valerie. Kung ano man tong iyang heart's desire, makuha niya. Pero di ko gitalimtan ang Ginoo for me. Kay, always, continue to serve God. Kay, kung ano man ang imong plans in the future, kung anong imong desires, kung may mga problema ka, sa iya ka lang mangayog bulig. Hindi na nang mag-give up ka dayon, kay trials lang na siya. Si Ading and si Kuya Randolph, mga masunuring bata. So, balanaton na ampak na ulida sila sang aga, pero we are very thankful na and grateful na ang Ginoo ara ihapon sa ila through us sa sa mga paryente, relatives, no? God use us to support them and to guide both of them. Wish ko kay Ading, para ma-fulfill niya itong mga dreams niya, desires niya in her heart. So, always remember to trust in the Lord. In all your ways, always favorite ko siya nga verse because amo man na siya ang naging daw Bible verse ko in my life na tanan nga plans ni Lord is for us to prosper, no? Hello baby. So I wish Ading na may the Lord bless you and keep you, and may Lord make His face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up His countenance upon you and always give you peace. So ito siya, mag-bring naman ng comfort para sa imo while you are achieving sa imo nga mga dreams in life. Hindi ka mahadlok, Ading, to dream big. Kay ang mga little nga obstacles sa aton life is just a challenge sa aton sang Ginoo. Happy birthday, Ading, Valerie, dearness. Na-surprise ka? Ako man. Anyway, wish ko sa imo is whatever happens sa imo nga journey, maging strong ka, especially sa faith mo kay Lord. That we are here. Hindi ko lang ko makita. Hindi ko wala, pero you can always message me sa messenger, like always. So yon, as your ate, I'll be here to guide you. Tita Pulingling. Wait lang, ganyan mo tissue. Kaya daw mahibit ah. Tita Lingling, amo ni, wish ko para sa imo makatapos gid sa pag-eskwela mo. Hindi ko maginahamba sa imo nga sundon mo yapak na mo. Pero tani, maging inspirasyon para sa inyo ni Kuya Randolph. No? So habang may kabulig, may ka-support, i-take nyo ang chance and opportunity para maging maayo ang kabuhig ninyo. Kasi, nagabuhi kita sa kalimutan. Labot na ko sa kabuhi. Nagabuhi kita sa kalimutan ka, isa lang aton kabuhi. So enjoy every moment and every journey of your life upod ni Kuya. Minsan akong panganay
tunay na pinsan. Pati ka mo? So, Ling, I'm happy na napakaganda mo. Happy ako nga mabuot ka. Kamu ni Randol, di ba? Inang bisa na maaga sila na ulila. Mabait sila. Napakasunurin nila mga bata. So, tani inang tuloy-tuloy na Ling ha, magpakabait ka hasta nga makatapos ka, makatrabaho ka. Kag ang sekreto sina, unahon mo ang Panginoon sa buhay mo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ganun lang kasimple. Oh, so happy gid ako kay na may mga cousin pa ako nga bata. Oh, sino ang mga cousin ko? Bata ka po Happy ako nga nakikita ko sila. Happy sila nga nakikita ako na. Sana happy din sila. Tanda ba na ikaw makatapos sa iyong mga trabaho? Ay sa pag-eskwela mo, kag maabot mo mga pangarap mo, pareho na tawala nanay, tatay. So, mula na ba? Happy birthday! Sarili mo. Ang bagaan niya ni age na so, maging mature. Although, snadlo ka pa mag-isip. Hello, mayong gabi. Surprise ko ba? Happy belated birthday, Valerie. Ay, ate. Nakalabaan ko, kadali ba? Happy birthday, biskan lapit na kami. Abi na mo, surprise ka namin eh. Lapit ko na gani mambal nga debut ko gali namon. May lang na pala sa tanah mo ni Dipe. Ang regalo ko gali sa imo, hindi kayo mahal niya. Ipamabot ko pa ni Simo, pero hambal ko sa imo nga sa classmate ko yata, sa imo gali. Ang wish ko lang sa imo, tani nga never give up ka, never say never. Kaya mo na, biskan mabagsak ka, hindi mo pag i-pressure sarili mo kay mayara pa sa next game. Bawi lang next game Amo to lang, ay last na lang yan, kung magkamigo ka man lang, tani sa sunod pa ka, kung makapagtapos ka na kag nakasettle ka na, tanan nga, kinanglan mo hara na, kung magmigo ka man, tani ng tarong-tarong lang, hindi man okay lang sa ako, biskan di kayo gwapo, pero basta kang may arasang pananampalataya sa Diyos, may arasang sense of responsibility. Amo to lang, happy birthday. Thank you, Kuya Rando. Subong atong mabatian ang response ni ating sa atong tanan. Surprise! Hello. Good evening. Actually, hindi ko gibalaan nga may amo ni. Napansin ko gina si Aling Mingke. Nabangkot nung nag-aayos sa akon. Sabi niya, ano oras ang event? Hambal ni Aling Mingke 5. Tapos sabi ko, ay wala lang siguro. Tapos sa nag-picture na kami, nag-photoshoot kami. Tapos pagawas naman sa studio, nakita ko si ang tricycle ni Manang Anje, nagpipip. Ang bala ko, nga ano kaping si Manang Gingging. Tapos hindi ko malaan kung joke lang to natin kring-kring nga nadula kami or what. Asa nga nakaabot kami di gina, nakita ko mga upad ko ngayon. Nakita ko mga upad ko ngayon. Abal ko may balloons lagi nga pink. Abal ko. Tapos naalala ko, din pamakot ko niya di kring-kring, anong favorite color ko? Pink. Tapos abal ko, ay, surprise ko ron eh. Tapos nagawa sa di kring-kring gina.
sa salon. Tapos, mga pila ka minutes, nagbalik siya sa salakyan. Ambal niya, mabalik lang ito di karunding. Tapos, gawag na siya kay Nathan Pride. Kay gawag-gawag si Nathan. Tapos, nagbalik na kami di Gina. Amo to na surprise gift ko. Kaya hindi ko gina-expect nga arak ka magitanan. Kaya thank you. Thank you, Ading. 16, 17, 18. Yan. A whole new world, a new fantastic point of view. At sunod po ating tinatawagan si Leighton Ryle. Dance with Auntie. Dance with Auntie. At sunod po aking tinatawagan si Ken Ken. At sunod po Sunod si Abby, Teniente. Si PJ. Ang susunod po ay si Kuya Amor. Ay, si Ayan. Si Ayan. Next, si Kuya Amor. Sam. akin pong tinatawagan si JP Manso. Okay po, ngayon po, harap kayong dalawa. Kayong magkapatid, harap kayo. In honor with Uncle Doming and Auntie Joliet, here's a flower with pictures of Uncle Joliet and Auntie Joliet and Uncle Doming. So, Randall, give it to Adi. Picture kayo dalawa, pictures. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God ever bless
Ngayon po, habang po tayo kumakain, i-play po yung mga video greetings na nakuha po namin from abroad and other na hindi ko lang napunta dito. So, PJ, roll the VCR. Diling. Tigulang pa na. Pero sa 18 mga katuig mo, kada na experience in life. Pero balaan man nga you will be successful someday and hindi ka gipabayaan ni Lord. So thankful kaya sa subong ikaw yapon ang the best na pinsan. Kag open lang ko fairly, hindi ako madula. Pero ako, Happy birthday, Ling-Ling. Dalaga na daw siya. Happy birthday ka. Ingat-ingat lang. Sila tarong para maabot ang pangarap. Enjoy your day. Si Devin, mag-greet man daw. Tita Ling-Ling. Ling-Ling, happy birthday po. Wish ko po. Ang wish ko po ay sana po makapagtapos ka po ng pag-aaral. Tapos, salamat po sa pag-aalaga sa akin dati. Thank you po. Happy birthday po. Ikaw, i-dream na. Happy birthday, Neng. Ingat. God bless. Happy birthday. Bye-bye. Ingat. Enjoy your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Valerie. Happy birthday to you. Happy birthday, Valerie. We love you. God bless. Valerie, happy 18th birthday. Happy birthday! Good year dyan ha. Huwag mo na mag-boyfriend. Aral mo na Aral na mabuti, tapos mag-nurse ka, punta ka dito. we wish you all the best in life and always have your foundation kay God. Continue mag-serve kay God sa church. Wish ko tanan nga dreams mo sa imong heart is matupad. Padayon lang sa imong dreams. Don't forget to dream with God and also humble yourself before the Lord, and He will lift you up higher. Amo lang to. Tapos, enjoy! Hello, Ling. Happy 18th birthday. Grabe, panahon. Dasig kaayo ba 18 ka na. Dalaga na git. Wishing you all the best in life, Ling. Aral ng mabuti. Pukod, inshallah. Graduate ka and makalugma ang lahat ng dreams mo. So, always remember that a right mindset, nothing is impossible. So, believe in your dreams. So, God bless you always, Ling, and pray always. Study hard and pray harder. So, happy 18th birthday ulit, Ling. Enjoy your day. God bless. Happy birthday, bye. Good age ka na, dalaga ka na. Remember, when it comes to your legality, you're no longer a minority. Everything you do would happen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Valerie. Happy birthday to you. Happy birthday, the 18th birthday. I hope it's a special one for you, Valerie. And we pray God's provision and blessing on you always. We're thankful that you're in the family of God, which is most important, and in our family as well. And
Christ will provide for you all the time, and that you will go to Him and pray. Yes. Manling, happy birthday, happy 10th birthday. Salamat sa kay Jesus, ang God, the personal Savior. Lahat ng 18th birthday. Ibisan wala pa si mama o si papa mo, napakabuot mo, continue sa pagpakabuot. Kaya nakita ko pa nga after mo sa church, nagalit ka sa mga gawain as a church work, continue to serve God, and don't worry about your study well, dahil aram mo na atong pamilya na nang-support sa pag-eskwela mo, sa pag-eskwela nila lang. Happy birthday. Yes, happy birthday from the Kabobles in Phoenix, Arizona. And we brought along here our inflatable happy birthday robot. No, happy birthday, Valerie. Okay? No, this is the inflatable. Hi, Ading. Today is your special day. It's your 18th birthday. So, smile and be happy because God loves you much. Enjoy and God bless. Bye! It's my turn. Ading, my youngest niece, happy 18th birthday. Dalaga ka na. Napakagandang dalaga. Wish you all the best. Always put God in your life, in your daily life. Study hard, Ading, so that you can reach your ambition in your life. Huwag makalimot sa Panginoon. Always pray. Kahit anuman danasin natin sa buhay, mag-pray lang lagi at magpasalamat sa Panginoon. Because Jesus loves us. Ading, happy birthday. Ako, anniversary na naman ilalagay ko. Happy birthday, Ading. Wish you all the best. We love you. Bye, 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 bye. Bye. Bye, Ading. We love you. No need to ask Jesus.
pa. Picture stone. 1, 2, 3. Okay! And halo kamo sa pagtuli. After your picture sana ang medyo line. After picturing then everything medyo line. Thank you, Ate Sasay! Ngayon, awat tulong natapos na din yung dibo Yung ni dibo ni Valerie. Ading So Bel. guys, dito tayo ngayon sa kanilang bahay. Nakita Bahay mo? ni yung Ni Manang. invite po sa atin ni Auntie Abiling. Ay, Auntie Valerie. So yun lang for today's vlog, guys. Unang-una para salamat sa Panginoon, tapos salamat po sa nag-iimbita sa atin. Kaya sa next video po, welcome po na mag-imbita kanyo sa amin. Sa kasal, sa birthday, basta may pagkain. Ang mata ko may Yun na. Kaya hanggang dito na lang English. Happy. Hanggang sa muli. Salamat Hanggang muli po sa po. lahat ng mga sumusuporta sa amin. Bye-bye po.